gitna ng dilim ng kolonyalismo. Sa bawat hampas ng latigo ng mga Kastila, sumisigaw ang puso ng Pilipino para sa kalayaan. Nais kong ipamulat sa bagong henerasyon ang karanasan sa pagmamalupit na dinanas ng ating bayan noon. Huwag mo akong salingin. Kilala ko sa inyo ang anak ng aking matalik na kaibigan na si Don Rafael, si Crisostomo Ibarra. Lagi mo ba akong naaalala? Kung sadyang naging makakalimutan ka na dahil sa mga magagandang dilag na iyong nakikilala sa iyong paglalakbay. Paano kita malilimutan? Ngayong hinig mo'y narinig ko hinging sa gumat ng liman. Pinagpala ka talaga ng lalaking iyong minamahal. At kailan kayo ikakasal? At kailan kayo magkagalitan? Ano daw kasi na? Huwag mo akong itutulad sa inyo, mga Indio! Nagsasayang ka lang pala ng kwarta sa iyong paglalakbay. Kahit ang batang paslit ay alam ang sinasabi mo. Ang sinumang nakasalubong sa pari ay nabibigay galang sa pagluhod at paghalik sa kamay. Subalit, ang ilang kabataan na nakapag-aral lamang sa Europa ay hindi na marunong magbigay galang o pagmano man lang. Siya ay tinatakwil sa simbahan, sila ay iyong iwan. Hindi ba saksi kayo nang ilurus pa niya ako sa sarili ng simbahan noon? Kaya't kayong mga makapangyarihang tao sa lipunan, hindi ba't karapat dapat siyang mamatay? Crisostomo! Wag! Garita! Nay! Nay! Si Crispin! Patay na! Crispin! Crispin! Basilio! Nababahag na ba ang iyong lingkod? Muntik na ang araw ng iyong paghuhusga. Kaya tawagin mo na ang kapwa mo, demonyo! Na papunta ka na sa impyerno! Kailanman ay hindi naging mahalaga sa inyo ang aming mga pangalan. Sa iyong utak, demonyo! Kami ay hamak na mga Indio at hampas lupa lamang na sinusugaran nyo ng aming karapatan. Ng dignidad! Ng dangal! Wag po! Panahon na para ikaw ay aming singilin! Ah! Basilio! Mga anak ko! Crisostomo! Ang ligayang dulot ng iyong kaganda.